Good! Yung tira, kaya na? Kaya na eh. One time ito sa gabi. Shoot mo naman ba? Wala bro, surbol na kayo? Pwede pa yung Hala, galing nyo. Sali ko si Muhay. Kwanta. Tira uno. Good! Uy! Pal. Sana na yung batay. Bular to eh. Wala, may kong remote. Bulan na usap na. Ay, musik, buat work. Wala, ito rin. Bulan na yung rin. Suot ko to rin. Dapat bulan din rin. Naikos mo lang. Dako ka na sugal rin. Pero nga. Good. Tira uno. Uy! Patay ang uno. Diyos. Ito rin. Gold yapon. Gold guy po. Ang bulan na ano? Dapat budget to. Kamu na ipag-spatter diri oh. Lain magud mga bro kay ko ano? Kiba mo kung na-budget to. Ay, kuni. Itira dos. Bullet na kay budget to. Hoy, wata siya. Unsa to boss? Paul, kikuro kayo kamot. Bago. Sige ko naman iposta ni. Ano magkapil-apil ka? Pilapil man ka. Bago kita posta ni, Bert. Kaya, sana sa mabuwang. Spate mong kasan kayo. San kay liman ka kita din mo nga. Pati kay suod na. Ito man. Pati kay yung kuan. Ako, arbak sugal ay ko, miljis. Yung sa'yo na kayo. Ay, tayo sa malatos. Mahal ako, kinabot ko ang tumigo. Hilong sa mo, kay spatter oh. Tayo sa to kay ang taon. Naganabuhay po na po. Alabay, inyo nga lang, ano, ipilag rin. Ah, sige ko, kaya di ka focus. Mayuha po ni mga kuhan ay. Scratch ball to dito, tayo. Scratch mo klaro, ato ni ungot na. Ungot na to. Sayang mga ball na ako sa mga tayo, no? Pati rin umawa. Mutag, yung nanaway na. Hindi na maayo lang bro. Hindi na mayo lang. Tira na ibini. Maragpan na, maragulyo na kita. Kamutin na ako, makibakok ka. Ayaw ka. Kaya abi pala, nakuan ta sa kuan diri. Mumlik lang. Patas, makuspatir mo ko, patas ko part. Dako kitag sugal, yan nanaon ka. Kaya, alabay ang kwarta, inyo nga niyo. Naghanag yaw-yaw. Disqualified mo nun. Para wala yung istorya ba? Dapat. Para wala yung istorya ba? Oo, kita ka mga pera. Kwarta part. Delikado nito din. Last ball na lang na part. Sumula ko ba? Tik-tik nung ganoon. Last ball na pick ka. Oy, bala. Wala ba rin ka? Kabaya na rin. Sure. Ako pahala. Kaya? Lagi! Last ball naman eh, wala. Wala na doon, nakaslungan ko. Pwede na piyungan. Last ball. Pwede na. Last ball 15. Double 15 ako. Wait, no. Mayroon pa rin. Pwede ko rin. Oh, wow! Klaro ato? Doon sa mga pagkita mo. Daw, makita sa rin ang buwa. Wala ba short bola? Murag-murag ng 15. Oo. Ang last ball 15. Grabe, suda po na yung pagkatangas bulay. Dini kasod kay lisod. Dini kasod sa yun. Kanap sa botong lisod. Pihag, tao. Kayar lagi na. Ang sasundan na yan eh. Kini kaya ni. Kaya na ni. Kaya ko na.
Part. Tama kita na usa part. Kanang imong gidapart. Piniri part. Hey. Ano mo kala? Piniri ko. Ay, wala. Champion mga part. Last game, last game. Alisod ko. Pagkaduaan, sakto itong pusta ba? Lisod kayo niya. Nasod. Hindi na mahimo pa rin. Balik, hindi na lisod ito niya. Klaro ato. Spotter ko diri part. Di mo magkuasa Ayaw, ko. dito mahimo. Hindi bayar na. Dugay na kay ko nga. Klaro ato gitirang, gitiriri to mga ganito. Gitiraan na mga ganito. Kamu kay manong mo sa mulog ganyan. Pag magdi mo bayad yung apilde ah. Kamu. Hindi mo magawas ni. Bayad, magbibigat niya. Basta tarong lang yun. Di mo, wala na itong ganito tarong, di ba? Klaro ato pag naunsa mo tao mo, you have to accept your defeating. You have to accept defeat. Yung bayar na yun. Bayad na dyan mo. Ito. Okay na nakibawin mo. Gusto mo ba? Ari rin kita matog ka din. Kamu, inutan yung di ka maon. Ay, pag Mo, di ba? So na, di ba?